Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. And inaanyayahan din po namin kayo, we encourage you to follow and mag-subscribe ho sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko ho kanina, meron ho kaming official Facebook page. Ito po ang CLTV 36 Official, pero not one but two Facebook pages po tayo. Meron pa hong isa pa, ito po ang CLTV 36 News. Samantala, meron din po tayong IG account, ito po ay CLTV 36 Official. Para po mabasa nyo ang aming mga tweet sa Twitter, i-follow po ninyo ang aming Twitter account na CLTV 36. Para mapanood naman po ninyo ang mga nagdaang episodes, programa, and latest uploads ng CLTV 36, mag-subscribe na ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And hindi ho kami magpapahuli dahil meron din ho kaming TikTok. Ito po ay at CLTV36. Today is July 5, 2023, araw po ng Miyerkules at ngayong araw na ito ay nagdiriwang po ng kanyang kaarawan si Sir Hans Lee. Sir Hans, happy birthday po sa inyo. At alam niyo pong si Sir Hans ay miss na namin na matagal na po naming partner yan dito sa CLTV 36. And syempre sa kanila po ang Willie Pao. Naku, masarap na puto pao, pansit at mga kakanin. Nariyan po yan sa Willie Pao. Wishing you good health and maraming blessings, Sir Hans. And lahat sana ng iyong mga pangarap sa buhay ay maging ma-achieve mo at maging successful ka pa. And kung merong handaan, huwag mo kaming kalimutang padalhan dito sa CLTV 36. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Sir
Hansley. Samantala, naroon na pong ating topic question of the week. Ano ang unforgettable moment mo tuwing umuulan? Ano ba yung mga naaalala mo sa buhay mo na tuwing umuulan ay talagang nanunumbalik sa iyong kaisipan, ha? Henry Wanta, ha? Huwag tumeterko. Ang komento po ni Sherilyn Mendoza ay siyempre itang mga basaking bangka ampong itang magkapote ko, minuran, kay, minaldo, and then sad emoji, ha, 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 ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha, ha. Ayan talaga kapag umuulan talagang mababasa, ha? Hindi, hindi maiiwasan yon kapag walang payong talaga. Si Junior Torres, lubog ang kalye at palibot ng bahay. Pero walang tubig sa gripo. Oo nga naman, pwede ba yun? Bahang-baha na, mataas ang tubig baha sa paligid, sa bakuran, kahit sa loob ng bahay. Pero walang tubig sa gripo. Baka naman sinara dahil baka madumihan yung supply ng tubig, ha? Si Carmi San Diego Pingol. Maglaga kang kamote ang pong saging saba. Ampo pang black coffee. Kabang alben mo yung tulo ning uran king awang. Uy, oo nga naman makatando ka king awang. Kay ba't mamangang kang kamuti ang pong saging saba, ang pong kape. Pero itong mumuran, manyaman mo naman ng sopas. Ang pinakamabilis sa pagkain. Sopas, lugaw, goto, basta ganyang mga uri ng pagkain masarap yan na tuwing umuulan. Samantala, nais po namin ipaalam sa inyo na idaraos po ang Jam in Worship, a Power of Praise, a Passion of Worship sa November 24, 2023. Matagal-tagal pa po yan, pero paghandaan nyo na po yan. Gaganap po yan sa Cuneta Astrodome, Pasay City. Isang Philippine Christian Dance Competition din ang isasagawa kung saan ang mga mananalo ay maaaring makatanggap ng hanggang 50,000 pesos cash prize. Para sa mga nais na mag-audition, makikita po ninyo ang mga audition locations na naka-flash sa inyong mga screen. At para din po sa ibang mga katanungan, pwede po kayo makipag-ugnayan kay Pastor Pamboy. Alam nyo, ito si Pastor Pamboy, parang si Glock 9, walang apelido, no? Sa numerong 0997-386-9623. At para po sa ating kwentuhan ngayong araw, nasungkit ang ating kababayan mula sa Nueva Ecija. Ang corona sa katatapos lamang na Miss Preteen Humanity International 2023 na ginanap sa, paano ba i-pronounce ito? Ho Chi Minh, Vietnam. Akala nyo, di ko alam, ha? Ngayong araw, kilalanin po natin ang 13-year-old na si Mika Crisel Ocampo at alamin ang kanyang mga naging paghanda upang masungkit ang corona sa kanyang kauna-unahang international beauty pageant na sinalihan. And siyempre, kumustahin na natin siya. Hello, Mika Crisel Ocampo. Hello po. Hello po. Good afternoon. Ay, good morning. Good morning. Kasama po ni Miss Mika ang kanyang very beautiful mother na si Ma'am Russell. Kung sakasakaling may Miss Universe noong kapanahunan na noon pa, baka si Miss Russell, Ma'am Russell, pwedeng po roon. Siyempre, unahin ko si Mika. Mika, kumusta ka ngayon? And congratulations sa iyong nakamit na parangal. Thank you po. Ayan. Mika, katulad ng mga bisita namin dito sa ating programa, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-shout out, batiin, i-greet lahat ng gusto mong i-greet, ang iyong glam team, mga mahal sa buhay, kapamilya, mga kaibigan, kaklase, kasi baka magtampo ang mga yan kung hindi mo sila babatiin ngayon sa telebisyon. Go ahead, Mika. Gusto ko po mag-thank you kila Sir Ian because sila po yung sumuport sa amin sa Congress. And to my supportive parents po, thank you sa pag-suporta niyo sa amin sa YouTube. And sa my friends rin po na
Thank you po. Alright, mukhang kakaunti lang nabanggit ni Mika. Si Mami kaya, Mami Russell kayo, baka meron din ho kayong gustong batiin. Mami? Yes po, thank you po kay Sir Lee. Siya po yung Q&A trainer ni Mika. Kay Ma'am Sel, siya po yung nagpakilala kay Sir Lee. Ng CGA Production, sa Nueva Ecija Next Top Model. Thank you po. Sila po yung mga unang nagtiwala kay Mika at nag-train. Ayan. And syempre, wag ho kayong mag-alala kung kayo ho'y hindi nabanggit ni Mika at ni Mami Russell. Kahit hindi kayo nabanggit, kayo pa rin ho'y nasa puso at isipan nila. Pero syempre, bago natin talagang sabihin na beauty queen itong si Mika, syempre meron pa siyang mga pinagtutuunan ng pansin ngayon. Ikaw ba'y nag-aaral pa, Mika? Anong grade ka na at kamusta ang iyong studies? I'm a first year po sa 1 Arliwag Memorial. Grade 7 po. Ayan. Mami, kamusta naman po ang si Mika bilang isang estudyante? Sabay very hardworking na estudyante. Talagang pag-uwi sa bahay, assignments muna ang kanyang inaatupag, Mami Russell. Actually po, hindi ko yan pala-aral pero consistent honor student po siya. Hindi po siya nawawala sa top. Kaya believe din po ako sa bata na yan. Hindi po yan nakakita nag-aaral yun. Madalang na madalang. Pero yun nga, nasa top siya lagi. Sana all, katulad ni Mika, ha? Stock knowledge talaga ang ginagamit. Siguro yan din ang ginagamit ng ating resident historian na si Ray Bravo Jr., ha? Dito sa kanyang pag-share, lalo na sa kanyang pag-tiktok. And Mika, sa iyong school, ano ang iyong favorite subject at bakit iyon ang iyong favorite subject, Mika? For me po, gusto ko pong lumawak ng vocabulary ko para po makasagot ko ng maayos. Gusto ko pa pong pali. And syempre, kapag kasi ganito na may schooling, tapos may pageant, papaano mo ba hinahandle ito, Mami? Kapag usually, syempre, papaano niya hinahati yung oras niya, Mami, kapag ganitong mga sitwasyon, lalo na kakagaling lang niya sa isang international competition. Papaano niyo po yun minamanage, Mami Russell? Yun po, medyo mahirap nga po kasi nga po top student siya. Umiyak nga po siya kasi nasabay yung exam sa pageant nila sa Vietnam. Pero in-exempt po siya ng school kasi proud po sila na nanalo si Mika. In-exempt po siya sa lahat ng exams Kaya nakakatuwa din po. Kasi na-stress po yung bata kasi galing biyahe tapos exam agad pag-uwi. Alam nyo, ako ito lang sa mga schools na alam nyo, yung mga estudyante ninyo, nagiging representative no, sa iba't ibang mga extracurricular activities, beauty pageant man yan, mga quiz bee. Tapos siyempre, pagbalik niyan, kapag nanalo, medyo pagod, bigyan natin ng konting consideration. Kasi siyempre, nagbibigay ng parangal yan sa mga school, lalo na kapag congratulations! Tapos, estudyante yan ng inyong paaralan. Bigyan natin ng konting consideration ang naging mga sakripisyo ng inyong mga estudyante. Pero sa ating pong pagbabalik, hingin natin ng kaunting kwento si Mami Russell at si Mika sa recent competition na kanilang sinalihan sa Vietnam. Manatili ho'y nakatutok at magbabalik ang ating programa.
At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Jessica Maron. Isa ho yan sa ating mga interns dito sa CLTV 36. Jessica, sana'y matapos ka sa iyong pag-aaral sa takdang panahon. Isang tabi muna ang love life. Pero kung ikaw ay manlilibre ngayong araw na ito sa iyong birthday, ibang usapan na yan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. And maabot mo sana lahat ng iyong mga pangarap. Jessica Maron. Birthday din ng aking kaibigan na si Dr. Kaloy Kailao. Doc Kaloy, kumusta ka na? And sa iyong birthday, sana'y maging masayang yung celebration together with your family. And wishing you good health and maraming blessings. Siyempre, lalo mo pa sana pag-igihan ang iyong profesyon bilang isang magaling na doktor. At sana sa susunod na Fantasy League natin, mag-trade ka naman sa akin ng mga magaling na players. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Dr. Kaloy Canlao. Samantala, ito na akong komento sa ating mga topic. Question of the week. Ay, secret muna. Sa ibang araw na lang yung iba. Ano ang unforgettable moment mo tuwing umuulan? Ipadala nyo lamang po yan at babasahin natin sa darating na mga araw. Tuloy lamang po ang ating kwento kasama si Mommy Russell and syempre ang ating beauty titleist. Ating beauty, pwede ba siyang beauty princess? Kasi di pa siya queen. Princess pa lang. Beauty queen na si Mika. Syempre, merong pinagsisimulan ang lahat ng bagay. Mommy Russell, paano ho ba nagsimula ang beauty pageantry journey ni Mika, Mommy Russell? Actually po, nagsimula po siya sa runways eh. First beauty contest po niya yan. Sa runway po siya nagsimula sa Nueva Ecija Next Top Model. Sumali po siya doon. May client lang po kami na nag-encourage sa kanya na sumali. Tapos ginayin ko lang po siya. Parang try lang. Nano ko siya, gusto mo ba? Yan, oo naman daw. So, kaya yun, join lang kami para ma-experience niya. Naturally, I didn't know this love. The next thing I thought was you, holding me close. Yun, nakita niyo naman kung paano talaga rumampa tong si Mika, no? And for a very young age, sumabak na siya sa mga beauty contest. Pero gusto kong malaman mismo kay Mika. Mika, lakasan mo yung boses mo, ha? Mika, paano ka ba kinonvince? Usually kasi mahihiyain yung mga bata, Mika. Paano ka nila kinonvince? Hoy, maganda ka naman, ganyan, matalino ka naman, mag-join ka na. Paano ka kinonvince na sumali sa mga beauty pageants? Go ahead, Mika. Inano lang po ako ni Mama. Sabi po niya na okay lang daw po. Parang may experience po lang daw po. Parang mag-practice na rin po ako para sa mga future beauty contest na tatalinan. Pero Mami Russell, usually kasi yung mga parents may ano yan perang mga agam-agam, no? Naku, baka anong mangyari or naano rin yun sa inyo, napunta rin dun sa isip niyo na yung mga parang meron kayong mga alangan doon sa pagsali niya sa mga beauty pageants, Mommy Russell? Hindi po, ako po kasi talaga, pangarap ko din po yan ng bata ko, kaya kinapos po ako sa height eh. Kaya talagang, parang sa kanya ko po binubuhos yung pangarap ko, natutuwa po ako pag nakikita ko siyang rumarampa. Tapos nung nag-umpisa po siya, talagang napakamahiyain po kasi niyan eh. Parang ang laki po malaki na po yung naging development sa kanya. Parang unti-unti na nawawala yung mahiyain niya. Tapos nung nag-training po siya, kinuha po siya ng trainer.
Kasi nung una-una siya sumasali, akala namin basta ka lang sasali. Pala, yung iba may mga trainer, kaya ang gagaling nila. So yun po, kinuha ko lang po siya ng trainer para yung, magkaroon siya ng mga dagdag kaalaman. Tumaling din siya. Mika, hindi ka ba kinabahan at first nung na-open yung possibility na ikaw ay sumali sa Miss Preteen Humanity International 2023? Hindi ka pa parang, naku, kaya ko na ba to? Or ano, paano bang nangyari noon, Mika, nung itinesent ito sa iyo? Kinabahan ko kasi first, nag-start po ako sa runway. Kaya hindi po ako masyado. Na-culture shock po kasi. Runways po agad. Runways po ako nag-start. Bigla po ako. Sasali na lang ako sa beauty contest and international na po. I have a big fear po kasi sa public speaking. Kaya kinabahan po ako ng sobrang kasi feeling ko po hindi ako ready. And I think merong in-encourage ka siguro ni Mami. Tama ba ako, Mami Russell? Konting encouragement lang siguro at na-encourage nyo talaga tong si Mika na sumali. Opo, mahagulgul na po yan eh. Sabi niya sa akin, Mama, kasi hindi pa ako ready. Bakit sasali mo na ako sa beauty contest? Kung runway lang, okay lang sa akin. Ayaw niya ng may Q&A, kinakabahan daw siya. Sabi ko, hindi, ano lang tayo, mag-input tayo. Manalo-matalo, okay lang. Sige, go lang. Experience mo lang. Ganun po ako sa kanya mag-encourage. Tapos si Ma'am Sel naman po, yung sa CTA production. Ora mismo binigyan siya ng trainer sa Q&A para nga naman may pala siya. Hindi kabod na lang siya sa Starbucks. So 1 week lang po siya nag-training ng Q&A kay Mr. Lee. So yun po naman, malaki din po yung naging ano niya doon. Nagkaroon siya ng confidence na sumagot ng mga tanong. Nagkaroon siya ng idea paano sumagot. Ayun po, kaya yun, sige, go na siya. Mika, nag-training ka sa Q&A and then, syempre, yung mga previous na sinaluhan mong mga runway competitions, no? Eh, nakatulong ba ito upang masabi mo na i-prepare ka sa international scene of beauty pageants, Mika? Yes po, yung sa rampa po, nakatulong po siya ng and nabawasan po niya yung pagiging mahiyain. Yan. And yan na-conquer niyo yung pagiging mahiyain. Ito ngayon ang tanong ko sa iyo, Mika. Ano ang masasabi mong challenges mo? Kasi wala ka sa Pilipinas, no? Ano ang naging challenges mo during the competition and nasa Vietnam ka? Baka iba din yung language doon. Ano yung mga naging challenges mo and how did you adjust to these challenges during this international competition, Mika? Para sa akin po, yung fluency po. Kasi I only had 1 week to train po doon. And hindi po ako first time ko po talaga yun. At nakasagot naman po ako, pero naiyak po ako doon dahil sobrang kaba. Kasi first time ko po yun. Yan ako, Mika, okay lang yan. Kahit naman sinong first time, talagang kung kabadong-kabado talagang. Pero, nakakabilib dahil you were able to handle yourself in this kind of situations. Mama Russell, kayo hubay kasama ni Mika ang nagpunta sa Vietnam? Yes po, kasama niya po ako. Ako'y personal alalay niya. Yun, no, di ba? May pa-PA pa si Mika. Pero, kamusta po yung experience nyo doon sa Vietnam, Mami Russell? And ano ba, a whole new world ba ito, Mami Russell, nung kayo nandoon na? Hindi naman po, kasi parang Pilipinas lang din naman po yung Vietnam eh. Saka mababait naman po sila doon. Accommodating naman sila. English naman din po nila kami kausapin. Yan, tapos saka po meron naman na ngayon sa cellphone mga translator. So yung pag di nila na ma-explain, sasabihin nila sa amin, yung gumagamit po ng cellphone. So okay naman po. Saya naman. Okay. Mika, during the competition, alam ko iba-ibang bansa ang iyong nakaharap dito. Nandiyan yung may India, may Belarus, iba, siyempre yung mga taga-Vietnam, iba-iba yung kung ano dito kasali, no, Mika. Doon, nung nandoon ka na, talaga bang kabado or talagang masasabi mong
caring-carry ko to kasi I was able to get enough help and in-expect mo bang mananalo ka? Actually po, hindi. Kasi first time ko po ng pageant. Pagka po first time, parang hindi ko po ini-expect na mananalo agad ako. Kasi diversity po siya. Yung contest po, diversity, lahat-lahat po kami kakalaban. From kids to adults. Yan, o, di ba? And Mami Russell, noong kayo ay nandoon and sinasabi, ina-announce, no? Siyempre, may ano yan, may mga first runner-up, second runner-up. Nung tinawag po ang pangalan ni Mika, ano po ang feeling ninyo, Mami Russell? Pero sobrang kaba po, mas kabado pa po yata ako sa kanya. Yung kamay ko nanginginig sa tuwa, sa saya, talagang tuwa ako para sa kanya kasi parang tupad na rin po yung pangarap ko na maging beauty queen para sa kanya. Oh, and siyempre, Mika, after hearing your name, hindi ko alam kasi wala ako doon. Ikaw ba ay naiyak at talagang nagtatalon sa tuwa nung ikaw ay manalo sa competition na ito, Mika? Masaya po ako, pero surprise din po kasi unexpected po talagang and magagaling po yung mga kalaban. Especially po sa Q&A. Maganda po sila. Okay, and Mika, ano ang future plans mo ngayon? Will you be preparing for future beauty pageants as well? And baka malay natin kapag ikaw ay nasa edad na, isali ka naman ni Mami Russell sa Miss Universe. Or no po, waiting pa po kami mag-18 ako kasi gusto po nila ako talaga binibini ko sa face. Pero i-prepare po muna ako sasali muna po ako sa mga beauty pageants dito po para po ma-prepare po ako dito sa mga pangmalakihan na pong pageant. Mami, siyempre ito po ay last message sa lamang po ito. Ano ho ang nais nyong bigay na message for Mika? Siyempre, medyo matagal-tagal na panahon pa yan na makakasama niya kayo sa mga beauty contest. Ano ang nais ho ninyong mensahe kay Mika sa kanyang pag-aaral, sa kanyang pagsabak sa ganitong mga competition, and siyempre sa future po niya? Go ahead po, Mami Russell. Yan po. Lagi ko naman po sa kanya sinasabi na enjoy mo lang anak yung kabataan mo. Andito lang kami ng papa mo to support you sa lahat ng dreams mo. Andito kami. Every step of the way, aalalayan ka namin, supportan ka namin. Pero yun nga, enjoy mo lang. Huwag mong pinipressure yung sarili mo kasi nape-pressure po siya. Kasi ako po bigla-bigla, sige, go tayo. Pero gusto ko lang po na maihanda siyang mabuti. Kasi yun nga po, pangarap ko talaga sa kanya napakataas. Naniniwala naman po ako pagka pag tinulungan tayo ng Panginoon, wala pong posible eh. So, yun po. Mahal naman Po, alam mo, namin siya. Mika, alam mo din sa ibang mga kabataan, parents knows best. Ang mga parents nyo, wala namang sasabihin o ipapagawa yan sa inyo na makakasama para sa inyo. Kaya hindi masama na makinig sa inyong mga magulang. And huwag kang mag-alala, Mika, naka-record lahat yung sinabi ni Mami, ha? Lahat ng gusto mong gawin, susuportahan ka, okay na okay yun. Pero Mika, sa mga kabataan naman, anong message sa gusto mong i-impart sa mga kabataan? Lalo na yung gustong sumunod sa iyong mga yapak na in an early age ay magkaroon ng ganitong learning sa kanyang buhay. Go ahead, Mika. Masasabi ko lang po na continue to chase your dreams po. Basta po ano mangyari, huwag pong susuko kasi wala pong magagawa yung kay... Narealize ko rin po na walang magagawa ang kahilingan. Magiging mahihiyain. Kaya kailangan maging confident po sa sarili and believe in yourself po. Huwag pong susuko sa pangarap. Gawin po lahat ng gusto niyo sa buhay.
And sa gabay ng Panginoon talaga, ng mga magulang, makakamit nyo lahat iyan. Mika, muli congratulations sa iyo. And siyempre, Mami Rasos, congratulations po. And kayo po ay inspirasyon sa maraming kabataan and sa mga nagbabalak na maging successful beauty queens. And siyempre, mga matatalinong bata sa pagdating ng panahon. Maraming salamat sa panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. At sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Calaguranda kayo, ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.